Good morning, good afternoon, good evening mga Mars, mga Pars! Natawa naman ako dun sa tiya na may kausap sa cellphone. Ay, ang layo-layo nga namin, pero naririnig ko yung kanyang boses. Parang may kaaway sa cellphone. Ah! So, ano na? Okay na ba yung ano natin dyan, aurahan? Mas okay ako ngayon kaysa kahapon. Kahapon talaga ay sobrang pagod ko. Ngayon, na-refresh yung utak ko ba? Maaga akong natulog. Alam nyo ba, kahit maaga akong natulog, nagising naman ako ng alas 4:30 ng madaling araw. Hindi ako sanay matulog ng 9 o'clock. Basta mga 9:20 siguro tulog na ako. Mas nauna pa ako makaidlip kay Mixo kasi ang naalala ko, bago ako pumikit si Mixo, kumakanta-kanta pa. So ang for sure, ako ang una nakatulog kaysa kay Mixo. Hindi, nagising naman ako ng alas 4. Diyos ko po! Yung ganun talaga, no? Basta maaga ka matulog, magigising ka ng maaga din. Kaya yung mga matatanda, pag natutulog ng alas 7, alas 8, gumigising ng alas 3, alas 4. Naalala ko dati yung tatay ko, maaga yun siya natutulog, alas 8, tulog na yun. Pero gumigising ng alas 3, alas 4 ng madaling araw, nagkakapi na. Ayan, by the way, tapos na tayo dun sa bar maglinis. Dito lang naman tayo sa hotel. Kunti lang yung lilinisan ko dyan, pero kailangan ko tumulong sa ibang floor. And autumn is coming na, wala na masyadong work dito sa amin ba? Dahil ang madaming work dito sa amin, May hanggang ganito, kalagitnaan ng September. Tapos, mga kalagitnaan ng September to April, walang masyadong work. So, ang naisipan ko, siguro mag-a-apply ako sa ibang company para double job ako. Dahil kung dito lang kasi yung aasahan ko, sobrang liit lang talaga sa sahuri namin. Yun nga din kausap ko kanina, yung ka-workmate ko, nabuhuri na din siya. Kasi start na yung autumn, so wala nang masyadong customer dito sa hotel. So sabi ko sa kanya, maybe mag-a-apply ako ng ibang work just in case kasi sobrang liit lang talaga ng kinikita ko dito pag hindi ako maghanap ng ibang work. Pag summer time, May to September, okay na okay yung sahod namin. Pero pag autumn and winter, Diyos ko, tinga rin yung mga sahod namin. So, chinat ko yung dati kong pinagtrabahuan dati sa cleaning company din siya. Hindi ko alam kung naalala niya ako. Pero for sure, naalala niya ako. Kasi ako lang naman yung pinakaunang Pilipina niya na naging workers dito sa Kotka. Let's see kung mag-reply siya. Yung company kasi na plano namin ni Pars, dahil meron din kaming vacation sa Pinas, so hindi ko pwedeng isabay ngayon dahil paano na yung starter ko. Kailangan ko bumili ng mga gamit ko sa paglinis, so hindi ko naman pwede sabayin yung vacation tapos mag-start ako ng company. Lugi ako or baka magkautang-utang si Marine Queen eh pag ganon. So sabi ko kay Pars, let's do this first vacation and then after that mag-iipon tayo ng mga pambili ng gamit tapos let's open the company. So naintindihan naman ni Pars kasi pag ngayon kasi mag-start ng company and then uuwi kami sa February, lugi talaga. Baka magkautang-utang kami ba? Ayoko mag-start ng company na puro utang kasi ang kita natin dun lang din bayad sa utang. So dito na tayo sa work ko. Mag-work-work muna din yung Marie Queenie. Ngayon ay ganadong-ganado ako kasi nakatulog ako ng maayos. Yay! It's Friday! Makakapagpahinga na din si Marine Queenie after 5 days work. We did it, Mars! We did it! And then, tomorrow is party-party. Andito na yung higaan ni Chuchay.
Ayan, nilagay na ni Pars dito. Ayan, nakabalot na siya dahil kagabi binalot natin to. Hindi siya magkasya, kaya ang ginawa ni Pars ay hiniga niya yung isang bench dito sa likod ni Mixo, o yung sa likod na upuan. Ayan, kasya pa naman siguro yung iba natin ipapasok dyan bukas. Ganyan lang pala ni Pars, oh. Dahil hindi daw siya magkasya pag nakaganyan. So siguro ito pangbenta na natin to, no. Ayan, oh. Pick-upin ko lang muna si Mixo. And then punta tayo ng shop. Bibili ako ng mga ingredients para sa ating lulutuin. Parang medyo mainit. Ayan, maghiwa pa pala tayo ng karne. Busy na naman si Marinquini. Tapos meron pa dong isang basket na dapat kong tiklupin. Kagabi kasi hindi ko natiklop eh. Dahil wala. Natulog talaga ako. Sabi ko kay Pars, itry ko na lang tonight. Bago kami lumuwas bukas ba, para naman hindi maano si, para naman si Pars ay hindi tayo pagalitan na gala ako ng gala. Tapos yung bahay namin hindi ko inaayos. Maganda din na mas pakiramdam na pag uwi mo sa bahay ay maaliwalas yung bahay mo. So si Pars work for 3 days ng 12 hours yan siya. So masarap din naman umuwi siya ng bahay, di ba, na walang kalat. Naglaba na nga siya para matiklop ko na. Hindi ko pa tiniklop, o di ba. So arat na, pick upin natin yung ating Mixo. I miss also my Mixo. Nakaka-miss yung Mixo natin ba. Hinahanap ko pa din yung moment namin na skin to skin. Minsan nga, nagigising na lang ako bigla na I miss Mixo. Doon ako sa higaan niya instead dun sa higaan namin. Si Pars natatawa na lang sa akin. Kasi I love my Mixo very much. Naantok. Antok na naman, Mars. Umuwi lang kami ng bahay ni Mixo. Dahil nagpalit ako ng damit. Yung damit ko pala nangamoy, ano na, pawis. Wala man lang tayong lipstick. Yung nagmamadali ka, tapos nakalimutan mo pala maglagay ng lipstick. Hindi, maglagay tayo. Mixo? You okay? Parang bruha naman itong lipstick na to. Ang kapal! Mm. Okay na siguro yan. Nakampat na. Mawala lang din yan mamaya. Eh. Ang kapal pala, no? Kahit konti lang yung aking nilagay. Ito na kami ni Mixo sa City Market. Yung ating Mixo, gutom daw siya. Tinanong ko kung anong gusto niya kainin. Hindi niya rin daw alam anong kakainin niya. Ato mo ang kasi. Why your hands are dirty? Ay, di mo kasi mo maling kansa siya nisipin tayo pihala liki. Asus, grabe yung explanation ng ating baby. Mm? Nag-pick daw sila ng mushroom, kaya madumi daw yung kanilang hands na kanyang classmates. Diba? Are you feel cold or no? No. Okay, let's go inside. Let's go inside. Hawak kamay kami ng ating Mixo. I miss you, love. Mixo, I miss you. Ay, tiki. Wala yung kama. Yo. Yo, let's go inside Masan City Market. Why? We need to buy for my fried chicken. Kasi wala na akong breeding baso, gagawa ako ng sariling breeding ko. Breeding mix. Ha? Huh? Why? 60. Daming tanong, why? Let's go inside. Daming tao ngayon na kasi Friday afternoon. Hala, ay, meron pala silang tawag niyan. Sale. Madaming tao. Ha? Ore, may ikaw pa. Yan o. Arian Sastoya, madaming nakasale. 40% itong mga ano nila dito. Mga pampaganda. Kakuha ka lang ng 40% kung meron kang bonus card. Mag-ikot-ikot kaya tayo, nak. Hala, nak, tignan natin yung
Tignan natin yung maleta. Tingin-tingin ako ng maleta dahil meron na tayong ticket. Sure na talaga to na makakauwi tayo sa Pinas. Mixo! Yo, let's check if there have sale ba sa maleta. Kasi yung maleta namin kulang pala. So, titignan natin kung meron silang sale na maleta. Sure na talaga. Nakabili na kami ng ticket ni Pars. February 18 yung alis natin. So, malapit na. Matagal pa pala. Medyo matagal-tagal pa pala yun. Mahaba-haba pa yung antay natin. Pero at least ba, tingin-tingin lang tayo. Ito, naka 30% yung kanilang maleta na. Ha? Come here. Diyos ko, bakit dito tayo? May mga laruan dun. Naka-ano siya, oh, naka 30% off. Hey, yung mata mo ha, ang tulis ng mata mo, kung ano-ano yung nakita mo. Oh, wait. Naka-sale, oh, magkano to? 35 na lang. Maganda siya, oh. Kasi, kailangan namin ng dalawang ganito ni Pars. Ganito na maleta. 35 na lang siya. From 559.95 ngayon ay 35 na lang. Mixo! Si Mixo ando na sa mga laruan. Marunong na talaga ang Mixo pumunta doon. Ayan. Maganda to siya kasi merong mga bulsa-bulsa dito. Kailan? Hanggang kailan ba itong sale nila? Ayan o. Ang ganda nito kasi merong mga bulsa. Yung isa ko kasing maleta na ganito, yung hand carry ko, walang bulsa. Ganito siya. Ito yung gusto ko kasi pwede mo siya lagyan ng gamit dito. Like mga laruan, like yung iPad ni Mixo. Parang gusto ko siya bilhin. Ano ba yan? Ito din ba? 35 euro. Mitas siya laon, anak. Gusto ko bumili ng maleta. Bumili ka lang ng ticket, Mars. Gusto mo na bumili ng maleta. Hindi, excited talaga ako umuwi ay kasi alam nyo na, first time yung ating Mixo ay makakalapag na din ng Pilipinas. Oh, what you want, man? Hindi na naman tayo ha, mabubudol na naman tayo. You still have toys? What we're doing here? Huh? You have plenty of toys, my love. Ah, you don't want? Okay, let's go find another na. Yan. Tingin-tingin lang daw siya. Diba? Tingin-tingin lang kasi ang lalaki ng mga toys. Oh, tingin lang daw talaga siya. You have already like that. No need to buy. You already have like that. And daycare, there's have like that. Why? No, at daycare. They have like this at daycare. Merong ganito sa daycare. Nilalaro mo kanina. Yo. It's like wood. Yeah. Yo. Let's go in the other side. I think. Let's go. Exit. Katsutan mita siya laon. To simple la. And hello. Katsutan tala. Come. Ano pa ba meron dito? Bakit ba news? Itong City Market nung lagi silang nagsisale. Madami silang sale. Yan o, dinosaur. Tingin-tingin lang daw lagi siya. Hindi daw lagi siya bibili. Gusto niya lang daw tumingin. Kung meron siyang napili na tag-5, yun, bilhan natin. Pero madami na kasi talaga siyang laruan sa bahay. Uy, ano man itong... Ano dito? 5 euro. Ah, puzzle. Puzzle na ano? Car. Ay, ito. May nakita ka na? Yeah. Ha? Ano yan? No cars because so plenty cars. I didn't have it. Huh? No, you have already toys. And how do toys?
Okay, bye-bye. Tara. Bye. Ang ganda nitong nakuha ko na paper bag para sa iriregalo natin dun sa Beliza family. Na-inlove lang ako sa pink. Yan, no? Look, Mama. Very cute. Mama. Yes, baby. Look, Mom. Wow! You careful, ha? You don't bump. You careful na hindi maigo yung ano. TV natin. Ayan, ang ganda niya talaga yung ano. Ang ganda talaga ng paper bag. Mama. Yes, Mikoso. Uy! Makabasag man in taon na inong bulanak. Yan, ilipat ko lang yung ating regalo. Pero of course, hindi ko may papakita sa inyo. Kasi nga, baka manood si Inday Cars. Pero, late na to siya kasi bukas ko naman siya ibigay, di ba? Tapos yung ating vlog late na, ipakita ko na lang sa inyo ano yung regalo ko. So, yung ating regalo ay dahil house blessing man siya. So, ang binili ko lang naman ay yung mga hand towels. Dapat yung aking iriregalo sa kanila ay yung malaki na pan. Yung same sa akin ba? Ito. Ito. Ito sana. Kaya lang, dun ko lang siya nabibili sa IKEA. At wala man akong time pumunta dun. Nakiusap din ako kay Ate Jen kung makakapunta sila ng IKEA. So, sabi niya, hindi daw sila nakapunta at no choice ako. Ito na lang yung aking binili. Next time na lang, siguro sa December, yun ang irigalo ko kay Ate Julie. Ito, pang kusina. Ito naman, meron akong nakuha dito. Ayan. Yan yung ating iriregalo. Pierce. Ayan, pares-pares na hand towels pang toilet. O, diba? Ayan. Merong anim dito. Ayan. Pang dito to. Yes, Mikso. Wala ang sabas. Ay, dabi wa ako na. Okay. Siyora ba? Ayan. Yan yung ating regalo sa pa-blessing nila Ate Julie. Wala na talaga kasi ako naisip. Baka naisipan ko yung iba magbigay din ng kaldero or ano. Kasi pag house blessing, di ba dapat yung ibibigay mo ay yung pang ano talaga, pang bahay na gamit. So ito, magagamit din naman to siya. Metamixo. Ito lang natin ilagay. Pwede na pala ito ipakita sa inyo kasi ano naman eh. Bukas naman ito. Bubuksan ni Ate Julie. Pero, paano naman ito? Hindi man siya magkasya. Ayusin ko nga lang ito. O, diba? So, pag ako regaluhan nito, gustong gusto ko itong mga ganito, yung mga pang hand towel. Dahil, kailangan natin to sa ating CR. O, tapos, ito naman sa kitchen. Ganun. Maliit pala siya. Mahaba, pero yung may ilagay mo dito ay yung ano lang talaga ba? Yung ganyan lang. Okay na siguro to. Pink na pink. Ang ganda lang talaga ng pagka-pink niya. Mikso, where are you, my love? Ha? Huh? Okay. Maya-maya, mag-ano na tayo, maghiwa-hiwa ng mga karne. Niyaya na nila ako na lumuwas ngayon sa city. Si Ate Chris kanina, nasa work ako. Nag-message na siya. Sabi niya, halika na dito. Mamimiss ko man kasi yung ating pars. Uy, bakit man to, ano? Hindi man siya. Ang ganda pagkat. Ano? Pangit. Ito siya pagka close. Ganyan. Diba? Kasing ganda natin yung paper bag. Na-inlove lang talaga ako sa paper bag. Wala pala tong lagayan ng pangalan. Sayang naman yung ano eh. Paper bag sulatan. Pwede pa ito magamit. Idikit ko na lang. May papel ako dyan na maliit. Dikit na lang natin. Tapos ito, kunin siguro natin ito. Ang pangit naman ito. Pero, ganyan na lang natin. Ganyan na lang. Ayan. Yan
yung ating regalo sa mag-asawa. Ang laki ng regalo mo, Mars. Paan naman kasi talaga ang gustong-gusto ko yung regalo ko. Talagang time punta-punta sa shop. Ayan, labas ko lang yung ating manok na hihiwain natin. Diyan lang yung ating miso. Ayan. Sana madami akong ma-slice nito. Hindi pa lang ako marunong maghiwa ng whole chicken. Tiva, where is my bowl? Miso, are you hungry, anak? Why? Why you're not hungry? You don't want to eat? You sure? No. Okay, as you wish. Hindi daw siya gutom. Hiwain ko lang ito. Tingnan natin kung mahihiwa ko to ng maayos. Baka torturein to ni Marinquini yung manok. Maliit lang pala ito ng manok. Sana madami akong mahiwa nito. 30 katao naman daw yung bisita ni Ate Julie. Ayan. Pamalaki pala siya. Ayan. Nag-ice-ice mo, Manny. Uy. Kahapon pa ito nabili. Hindi ko na siya nilagay sa freezer. Nilagay ko lang dyan sa ref natin sa taas. Okay, ang pagkaalalam ko lang, unahin ang pakpak. Mabuto siya. Mabuto nga. Mutorturing Mars. Kawawa yung manok Mars. Ito, okay na siguro to. Ang lamig. Try natin. Si Pars pala dapat pinahiwa ko nito. Kasi marunong siya mag ano ng manok. Maghiwa. Tapos second yung paa. Diba? Baka pagtawanan nyo ako dyan ha. Talaga ako marunong maghiwa ng manok. Pero I think I'm doing right. Kaya lang ito, medyo malaki na siya. Hiwain ko pa yan. Ang lamig naman ito ay, nahirapan ako maghawak kasi nag-ice-ice pa yung ibang part. Mixo! You okay there? Okay. Ayan, success! Malaki pa siya. Hiwain natin ito mamaya. Ayan. Ugasin ko nga muna tabi para matanggal yung ice-ice niya kasi ang lamig pa talaga. Tapos na din yung sa kusina ko. Ito, Mixo. Shhh. And then, ito, ilagay ko na to. Balutin ko na tong ano ni Chuchay. Bed. Para hindi ko na makalimutan bukas ba. Kasi pag hindi ko to ginawa ngayon, Diyos ko. Tamarin na naman ako bukas, ay maaga pa naman kami ni Mixo. Ayan, hala parang lumiit man to. Ito ang easy tanggalin. Pag nalabhan na, lumiliit yung cover. Bakit nga may ano to? May yellow. Sa gatas yan ni Mixo eh. Ito oh. Akala ni Pars, naihian to ni Mixo. Ang pagkaalala ko, yung mga yellow-yellow dyan ay sa gatas. Ang hirap pala nito. Ano eh? Close pag bagong laba. Ayan mo natin to. Ayan o. Bagong-bago na to. Bagong laba ni Pars. Tinudo na talaga ni Pars yung paglalaba. Kasi nahiya daw siya magbigay na alikabok ba? Although, nilabhan na namin to nung hindi na natutulog si Mixo dyan. Mas maganda naman daw magbigay ng malinis. Kaya lahat ng gamit sa baby crib, nilabhan niya. I think, kailangan to hilahin. Mixo! Can you help me? What, Mama? Help me. May tarbi na po. Tata. Yo. Mix.
You need to pull it, this zipper. Zipper. Yo. Okay, pull. Pull. More. Tani. To me. Okay, move. Wala man tong kusog to si Mixo. Oh, you hold there. Oh. Just like that. Like that. Good job. Okay, pull it. Pull. Sige, sige. Walang lakas. Sus. Yan. Don't block them. Kasi nakikita yung likod mo. Come. Mm. Pull it. Dito ka. Mm. Pull it. Walang lakas. I love it na. Pull it. Uy, asan ka na? Ang hirap niya ilagay. Oh, iniwan na ako. Mm. Kasi ayan o, lumiliit siya pag bagong laba. Isa lang ba zipper nito? Isa lang pala zipper nito. For sure, nung tinanggal to ni Pars, ang bilis lang tanggalin nito. Mm. Ayan o. Pamana kay Chuchay. Diba? Kasi bumili pa. Meron pa dong upuan. Doon kay Bienan. Dadalhin ko yon sa susunod. Pero hindi pa ngayon. Kasi yung sasakyan natin ay puno na. Maliit lang yung likuran natin. Hindi ka siya lahat ba? Kailangan talaga ito siya. I-push ng i-push. Para mag-close. Ayan. Asan na yung ating cling wrap? Balot na natin to sa cling wrap lahat para isang lagayan na lang ba? Ay, sakit sa kamay. Namarinate ko na yung ating manok doon. Tapos, yung lechon ko, mamaya ko na lang gabi yun i-roll pagdating ni Pars. Kasi mas maganda i-roll yun ba na may kasama? Dahil yung last time na ako lang isa nag-roll. Diyos ko, wala kabuhay-buhay ang pagka-tali. Asan na yung ano nito? Mga beddings. Ito, ayan, ito yung protection niya para pag nakaihi or nakapupo or nakabuhos yung gatas, hindi siya masyadong magstay dito, gaya nito. I don't know bakit merong yellow dyan. Pero kahit anong laba, hindi talaga siya mawala. Tapos, ito naman ay pang decoration. Yan sa, ano kasi to? Ilalim ba? Pag bagong panganak yung baby or newborn pa talaga siya, pwedeng ilagay ang bed ng, nasa gitna lang siya, level lang siya ba sa gitna. Tapos pag lumaki na yung bata, yung marunong na tumayo, pwede mo na siya ilagay talaga sa baba. So, double layers yon. Ito. Ito yung cover niya. Ilagay na lang natin siguro to. Tapos, yung cling wrap natin para hindi na mahirapan in the cars. Asan pala yun? Ito. Ilagay na lang natin to. Ito, asan ko nga ito gagawin? Doon na lang tayo sa bed para hindi na madumihan ba? Mag-vacuum naman si Pars kahapon dyan sa ano natin. Carpet. Pero dito na lang sa kwarto. Ayan, yung aming kwarto ay masyado ng malaki yung higaan namin. Kanilang naman tatlo. So yun sabi ko kanina, si Pars, ito yung tulugan niya. Tapos si Mixo minsan doon, dahil namimiss ko siya, gusto ko kami ni Mixo ay skin to skin matulog. Doon na rin ako natutulog. Si Pars lang isa dito minsan. Kaya pag gising namin, natatawa na lang si Pars pag tingin niya sa akin. Andun na ako. Yung higaan talaga namin na itong malaki, nasa kanya na laki. Isang bed namin na sobrang laki nito, siya na lang mag-isa dito. Ang size kasi nito ay 220, something mga ganyan. Ito na yung pinakamalaking size dito sa Finland.
Kasi si Pars matangkad siya. Tapos yung bed namin dati ay yung pang double lang talaga siya ba. Nahirapan kami dahil minsan gusto ko din ng malaking space. Kaya lang ang Marco, ang tangkad-tangkad, pag gusto niya magtagilid, na ano siya, nahirapan kasi maliit na yung bed. Ayan. Oh, ready na to. Hindi lang siya natanggal o yung mansa. Meron pa akong isa nito ba? Dalawa man to. Hindi ko lang alam asan ang mga yun. Kasi dalawa yung binili namin ni Pars. Yan. Para pag nabasa yung isa, Mama, may ipapalit. Mama. Mixo. Uho, you play ball? Yeah. Yeah. Hanapin nga natin yung mga cover-cover niyan, Mixo. Kasi alam ko, andito yun eh. Pinadali yung aking trabaho dahil dumating yung ating Pars. Ayan, ready na. Yan na yung... ito na lahat yung part ng higaan ni Chuchay. Very nice wrap. Yo, yo. Nice package. Yo, ayan. So bukas, i-ano na natin to. Dalhin. Para, ano na nila ba? Ma-arrange. Ah, hindi pa yan ma-arrange. Matagal-tagal pa yan i-arrange. Kasi nung nagbubuntis ako kay Mixo, mga 7 months buntis ako, yun na yung time na nag-ayos kami ni Parsa, higaan ng ating Mixo. At ito na yung aking dinuguan. Niluto ko na lang siya dito para bukas, initin na lang. Ayan, ang sarap ng ating dinuguan. Day! Madami man tong sabaw kanina. Bakit ngayon kunti na lang? Kasi gusto ni Ate Julie, medyo sabaw-sabaw daw. Kaya lang, habang lumalamig siya, yung kanyang sabaw ay parang nababawasan. Ito, ganyan kadami yung sabaw kanina. Oh. Ngayon, wala. Ganyan na lang siya. Si Pars nito, kumakain siya, pero hindi talaga siya fan sa ganyan na luto. Parang yan yung luto na ayaw ni Pars sa atin dinuguan. Kasi dito niya mas lang kumakain ng dugo. Kayo lang naman, di ba? Lahat ng parte sa baboy, pag inihaw, kinakain natin dito sa kanila, tinatapon yan. Ang laman lang talaga ng pig ang kinakain. Ay, pinatulog ko na yung ating Mixo. Pero hindi pa siya tulog. Bukas ko nalinisan yung ating kusina, pero hindi naman siya masyadong makalat. Nanggal ko lang yung mga abubot dito kanina, oh. Yung hugasan na lang kasi mainit pa yung dishwasher. Kakatapos lang nito. Bukas ko na to siya ilagay. Tinanggalan ko na naman to siya ng madudumi o yung mung hugak. Malinis na yan, pero hindi ko pa muna siya ilagay dito kasi hindi ko mahawakan yung mga plato. Mainit. Ano nga inudalhin ko para hindi ko makalimutan bukas? Sana yung plan ko na 9 a.m. umalis dito. Hindi tayo malate. Depende yan kung ano oras ako magising. Pero usually, alas 6 gising na ako. Kasi yun man yung aking gising. So, bali, na-adapt ko na siya. Asan man yung oil ko dito? Eh, matagal ko na yung hinahanap yung oil ko dito na baby oil ko. Dahil yung ating lipstick, hindi yan siya matanggal pag tubig ang gamitin mo. Kaya ang gamitin natin, mantika, panluto. Meron kasi talaga ako nung baby oil. Uy, ang botasa to. Ito oh. Kaya, minsan hindi ko siya ginagamit itong lipstick na to. Kasi, tagal niya. Ang hirap niya tanggalin. Mantika lang katapat. Mantika pang luto. Mm. Tanggal na ba? Meron pa natira. Tapos meron pa matira dito. Kakain. Ayan, wala na. Mm, diba? Yung ating lips dyan, nagmantika para tayong kumain ng lechon.
At yung aking lechon, nabalot na din namin ni Pars. Ayan, oh. Oh, yan yung ating lechon. Ready na. Tapos yung ating chicken. Ayan. So, bukas nito, guratsa na tayo. Bukas na lang ako mag, ano eh, mag-impake sa gamit namin yung lechon. Masakit na yung aking mga paa. Huh, kailangan natin magpahinga. Ano oras na ba? 10:30 na. Kanina pa lang, 30 minutes lang yung ating pahinga mula nung nakabalik tayo dito sa bahay galing sa work. Bakit matindi na? Turn off. Ano mang ginawa ng ating mixer dito? Kanina maayos man to kasi yung tatay, bago siya umalis, naglinis-linis. Tapos ngayon, makalat na naman. Mixo! You sleep there! Puts mula. Mixo. Ah, Mixo. Yeah. Kasi nagdadrama pa yung Mixo dun. You sleep na. Soon I will come. You just sleep there, okay? No sulong veta siya lang. You sleep na. Ayaw niya daw matulog. Sige na, tomorrow when you wake up, we go to Kuya Miggy. Sige na. Ayaw niya daw matulog. Nagdadrama naman siya. Sige na, sleep na ikaw. Ayaw niya daw matulog. Pero mamaya, makatulog na yan siya. Ay, hindi ko maintindihan yung kusina. Pag ako talaga nagluto, no, grabe, parang dinaanan ng bagyo tong bahay. Yung dalawang putahe lang yung niluto ko. After ko maluto, lahat ng after ko makaluto, hindi ko maintindihan. My kitchen is very messy. Ayan, lugin ko nga yung maliit na bata dun kasi. Ano oras na? Mag-alas 11 na, hindi pa tulog. Uy, ito. Tapos na. Bakit na nag-time off na to si Pars ng ilaw? Iinom pa nga ako ng tubig. Nag-surf lang kami ni Pars dun sa internet kasi nag-book kami ng hotel at meron nag-book kami ng hotel para ano na ba? Yung pag-iipunan na lang namin ay yung baon. So, okay na yung hotel. May mga area pa lang na gusto namin puntahan. Hindi pa kami nakapag-book. Inuna lang muna namin yung sa Davao. So, ito na. Tuloy talaga yung ating uwi. So, February 18 yung alis namin dito sa Finland. Pero sa ano pa? Pero next year pa. Meron pa tayong 5 buwan dito sa Finland. Pero alam nyo naman, ang panahon ay ang bilis. Tingnan nyo, parang pakiramdam ko, kaka first day lang ng September. Tapos next week ay mag-October na. Grabe no, ang bilis. Ilang days na lang ba bago mag-October? Ano na lang talaga? 8 days. Hoy, grabe kabilis ba ng oras at panahon. Kaya yung binibilang namin na, ay, matagal-tagal pa yung February, pero hindi natin mamalayan, baka bukas ay December na, yung sa sobrang dami natin ginagawa, makakalimutan na natin yung sa dami ng ginagawa natin, hindi natin namalayan na ang araw ay Friday na. Parang kakastart lang natin ngayon ng Monday, tapos ngayon ay Friday na. So, ganun lang. Enjoy life lang tayo. At dahil ako ay faguda na at bukas ay maaga pa tayo, mag-i-end na tayo ng ating vlog. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa channel namin at sa mga bago pa lang po dito. Welcome po, and please don't forget to subscribe and click notification bell para po updated ka sa ating next video. Friend, enjoy naman po kayo sa ating vlog today. Please like, comment, and share this video. See you po sa next one. Good night po sa inyong lahat.